Wasak ang unahang bahaging ito ng patrol car ng Pilar Municipal Police Station matapos na maatrasan at masagi pa ng nirespondihang 10-wheeler truck alas 8 kaninang umaga sa Barangay Danlog, Puchao, Pilar, Sorsogon. Ayon kay Police Staff Sergeant Christopher Lopez, investigator ng Pilar Municipal Police Station, nitong linggo nang masiraan ang truck at dahil nagdudulot na ito ng traffic sa lugar, nagpa siyang himpilan. Nahilain na ito patungo sa mas ligtas na lugar, subalit aksidenteng naputol ang lubid na nagkokonekta sa truck at sa patrol car na nauwi sa aksidente. Actually, yung sasakyan ma'am, total wreck na yun kasi yung extent ng damage nung is inabot yung makina nung nung sasakyan, as in sira, basag yung windshield. In short, total wreck po yung namin, yung patrol car. Maswerte na lamang na walang nasugatan o nadamay sa insidente. So kami, as of now po, piniprepare muna namin yung mga kaukulang dokumento, preparing for filing of case for reckless imprudence resulting to damage to property. If halimbawa, kasi wala pa man po kami ma'am na hawak na document na magsasabi yung, or pumunta dito yung may-ari ng driver na they are willing to, kung ano yung final decision regarding sa incident, wala pa po kaming hawak. That's why kami po, piniprepare po namin, preparing yung mga document for filing of case. Samantala, inako na ng may-ari ng truck ang gastusin sa pagsasaayos ng patrol car. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.